Hi guys! Welcome back to my channel! And kung bago ako sa channel ko, hello! Subscribe mo naman ako by clicking that subscribe button dyan sa blablabla. Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video guys, may panibago na naman akong DIY na gagawin. And I've been contemplating kung gagawin ko ba talaga to kasi hindi ko sure kung magiging successful to. Pero, let's go! Gagawa ako ng DIY na cushion blush. Kung hindi nyo alam kung ano yung cushion blush, ganito ang kanyang itsura. Ayan. Naisipan kong gumawa nito kasi nanood ako ng Korean makeup ni Helen on Fleek. She's my favorite, guys. Pinanood ko yun and nakita ko yung presyo nung kanyang mga ginamit. It's around 1,000 pesos and above. Tapos, kapag may shipping fee pa, edi syempre overseas yun mas mahal. So, naisip ko, ba't dito na ako maghanap ng video kung paano gumawa ng cushion blush. So, ngayon, gagawa ako ng sarili kong version ng cushion blush. And sana, guys, sana maging successful tong video na to. So, without further ado, let's get started. Unang-una, kailangan mo na lalagyan ng cushion. And ito, gagamitin ko yung Cathedral AA na cushion. Powder cushion ko na binili ko sa Thailand kasi sobrang puti niya kahit na natural beige siya sa akin. Sobrang puti niya. So, hindi ko na inubos yung laman nang hinahing tuloy ako sa binahid ko. Ayan. Tapos, nilinis ko na siya kahit hindi siya super mukhang malinis. Ayan. Nilinis ko na siya kanina and guys, natatanggal yan. So, ayan. Dito natin ilalagay yung ating magiging blush. And after that, kung yung gusto nyong shade ng lipstick and kung ilan. Pero ako kasi, so ako guys, tatlo yung gagamitin ko. Dalawa from L'Oreal. Ito sila. And isa from Avon. Tapos, of course, kakailanganin natin ng moisturizer. And yung gagamitin kong moisturizer is from Cetaphil. Kasi masyado siyang marami. So, gusto ko siyang bawasan. Kasi hindi ko siya ginagamit talaga sa face ko. Ginagamit ko lang siya sa body ko. So, ito yung gagamitin ko. Pero, pwede nyo gamitin yung Eye White Aqua Moisturizer. Pwede yun. Or kung ano mang cheap na moisturizer yung meron kayo. Okay lang yun. Walang problema. Basta meron kayong moisturizer. And ito guys, optional to. Gagamitan ko to nung yung aking blush. Gagamitan ko nitong MAC Strobe Cream Hydrant Luminox. Ito. Ayan. Para may onting highlight. And kasi nawawala yung takip niya. Gusto ko na rin siyang maubos. Ayan. Tapos, kakailanganin mo ng powder puff. And ito, mga ganito, na mabibili mo to sa Daiso or ito nabili ni Mami sa Tutuban Center. So, ayun, maraming to sa Divisoria. 50 lang, tapos ang dami ng laman. So, ito, gagamitin natin siya para sa ating puff. And of course, guys, kakailanganin nyo ng cotton buds. So, ayan, gawin na natin tong blush nito kasi na-excited ako. So, let's go! So, guys, natatanggal talaga yung likod niya, ha? Hindi yan nasisira, natatanggal talaga yan. Meron nabibili sa Shopee and sa mga Caris ba yun? And Althea Korea ata na talagang lalagyanan ng mga cushion. So, pwede kayong bumili doon. And I find it kasi na mahal kung bibili pa ako. Kasi ata 600 or 700 yung isang ganito na walang laman. So, ayun, maghanap na lang kayo na pwede nyo lagyang container. Tapos, doon nyo ilagay yung inyong cushion blush. And ganitong itsura niya, guys. And after that, tanggalin ko muna to. Ito, natatanggal din yan. Ayan. After that, kukunin mo yung lipstick na choice mo. And yung gagamitin ko is yung L'Oreal 225 Sultry. Ito siya. Ito yung medyo pink. Ito yung pinkish. Tapos, 265 Redoubtable. Ay, Redoubtable. Redoubtable. Ito siya. Tapos, itong ganyan siya yung dark. Gusto ko kasi dark yung maging, yung aking maging blush. So, tatanggalin natin siya. Gagamit tayo ng applicator. Ito siya. Ilalagay natin dito. Ayan. Konti lang muna. Let's see muna kung gagana siya.
Ayan guys, since meron na tayong mga lipstick, dudurugin natin sila or imemelt natin sila. Unti-unti maglagay na tayo ng moisturizer. Ito na yung shade na nabuo ko, guys. Ayan, ganyan. So, magdadagdag pa ako para mas dumami siya. So, it's time para ilagay ko na itong MAC strobe stick para maglagay ng unting highlight. Ayan, unti lang. Isang ganyan lang. Mix natin siya wet. Kukuha na tayo ng powder puff. Ito guys. So guys, ito na yung itsura niya. Mukha pa siyang trash ngayon, pero kukunin ko lang, kinuha ko lang tong bobby pin ko and dudut-dutin ko lang siya para magkaroon siya ng sisiritan. So ito guys. So guys, moment of truth. Our cushion is now ready. So ito na ang itsura niya. Open natin. Puff. And then our cushion. Ayan siya guys. Binaliktad ko lang yung kaninang puff kasi hindi siya mabutas-butas. So, ito na siya guys. Itatry na natin siya. And gagamitan ko siya nitong ano, from them of course. Pero, but first, linisin ko muna to ha. Ito na guys. Ang kalat pa. Oh my gosh! Oh my gosh! Ganyan pala itsura niya. Kumakapit yung dumi. Kumakapit yung dumi sa mukha ko. Pero, oh my god. Wala siyang amoy. Amoy niya lang is yung lipstick na pinanggalingan niya. By the way guys, ang makeup ko sa face ay yung pinagmix ko na Myra E, BB, and Sansa. Oh my gosh. Ito na ang ating blush. Oh my gosh. Ito siya guys. Wait lang. Natuwa ako. Masyado. Okay. Tignan ko sa namin na. Oh my gosh. Guys, ang ganda siya. Look.
Guys, ito sa Natural Light, yung ating cushion blush. Ang ganda, shit! Ang ganda, oh my God. Ang ganda. Ang sayo-sayo. I'm so proud na ginawa ko tong DIY na to. And I'm so proud sa color choice ko. Ayan siya guys, pang malapitan. Para i-blend mo pa yan, diba? Ay, pimple ko na ata yun. Ang ganda, shit. Okay guys, eto na. Ito na nga. Gaano katagal bago ma-expire itong mga ganito. So guys, since it's a DIY, wala akong idea kung gaano ito katagal. And siguro, gagamitin ko siya kung hindi siya babaho. Kasi may nagsasabi na hindi babaho daw. So kung hindi siya babaho, siguro gagamitin ko siya for at least 6 months. Pero kung babaho siya earlier than 6 months, then I'll stop using it. Kasi syempre, magkano yung nilalabas ko sa skincare ko. Tapos, diba, kahit gano'n ko kamahal itong DIY na to, guys. Oh my gosh. Sobra akong natuwa sa kanyang DIY. Tingnan nyo maglalagay ako ng flashlight para, kasi nagbabounce yung kulay pink eh. Pero ito yung kanyang color. Ganyan siya. Ayan ang kanyang kulay. Para siyang natural flash. Nakita nyo naman doon sa pinakita kong, wait lang, dun sa pinakita kong clip, dun sa may bitana ko. Natural light yun, guys, and ang ganda ng kanyang rehistro. Kahit sa camera, ang ganda. And I'm so happy na, yun nga, yung pinili kong kulay ay nagtugma sa gusto ko talagang kalabasan na kulay. And ayun, sa mga gustong magtipid dyan, itong Cetaphil kasi na to, 600 to sa SNR. Pero may mabibili kayong mumurahin naman na moisturizer, and promising naman. Yung sinabi ko kanina, yung Eye White Aqua moisturizer, yun nga dapat yung gagamitin ko. Kaso, yun kasi yung palagi kong ginagamit. So, tinitipid ko siya ngayon. So, itong si Cetaphil na lang yung ginamit ko kasi sa katawan ko lang naman siya ginagamit. Bali, ang pinaprioritize ko talagang gamitin moisturizer is yung sa Eye White. So, sa lipstick, pwedeng kahit ano. And para sa akin, just make sure na hindi siya fake. Kasi, I do not patronize fake makeup. And ayoko na baka masira yung skin natin, di ba? Sa makeup, gano'n. Tapos, yung ganito nga, kung meron kayong container, kahit container lang, na pwedeng paglagyan, go, push, tapos lagyan mo na lang ng sponge din sa loob. And, ayun guys, sobrang saya ko. Super happy ako sa kinalabasan niya. Zoom in ako ng zoom in, kala mo, late-late ng ilong ko, yun. Pero ayun siya. And by the way nga pala guys, nasabi ko na ata to kanina, pero ginamit ko sa face ko is DIY foundation din yun. Pinag-mix ko yung BB cream and yung foundation na super duper nag-oil up ako. So, gumawa ko ng DIY na pang-balance sa aking skin tone and sa gusto kong kalabasan, which is yung parang Korean glow lang. So, ito siya. Ayan siya. Meron akong mukhang highlight kasi dahil dito sa blush na to and dun sa foundation na ginawa ko. So, ayun. So, ayun guys, we've reached the end of my video. I hope nagustuhan nyo tong video na to kasi ako nagustuhan ko. And I hope sana mayroon kayong kahit onting natutunan sa video na to. If you did like this video, guys, please don't forget to give this video a big thumbs up! If you have comment suggestions and even violent reactions, please let me know in the comment section down below. And kung meron kang friends na nagtitipid at gustong gumawa or gustong makabili ng mumurahing makeup, isuggest mo naman tong channel ko. Meron din akong DIY na lip tint na nandito ata or nandito. Basta ilalagay ko yan. I-click mo na lang. And ayun, makakatipid ka 9 pesos. Meron ka ng lip tint. Gusto mo yan? So ayun, thank you guys so much for watching. I'll see you in my next video. Bye!